Ayan mga kapodibi, today kakain po tayo ng yaki udon at lumpiang Shanghai. Ang drinks natin, Coke. Mga kapodibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapodibi, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. Manganta na po. Ayan. Opo. Baka may magtanong kung anong yaki udon. Ayan. Stir-fried noodle ng taga-Japan. Yes. Ayan. Tignan natin. Oo, tikman natin. At kailangan ko ng rice. Ito pa ba? Kasi kapag walang rice, nangingina ako. Nangingina ako. Ayan. Ano una suba natin? Pero in totoo naman, nini, mabalik siya kingat siya. Nagulo na. Ay, may nanong na suba tam. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapodibi. Manganta na po. Mga tamo. Ang lalaki ng ano, noodles. Tapos Siyempre. kakamain lang na. Titikman natin, oh. Ang sarap ng noodles nila. Sarap. Ang tataba. Kataba yung noodles, Dani. Sarap. Inayos ko masasira. Manyaman siguro ni, di naman di takasapo. Lagyan mo na onting sabaw. Pwede doon siguro sa Lomi niya, Lomi Batangas. Oo, kasi ganyan din yung ginagamit ko dati sa Lomi. Matataba din yung noodles. Ay, oo nga. Pwede din to siguro. Gamitin ko nga minsan. Subukan natin sa Lomi to. Ang sarap ng pork Shanghai. Ang dulas, no? Ang dulas. Oo. Madulas siya. Meron din siyang shiitake mushroom. Ito. Shiitake mushroom. Sarap.
Hmm. Kalamin na namin. Kanina pa. Hmm. Masanay na kayo kay kami. Yan, kung ngayon kami buri. Ano yan? Scroll up. Oo. Scroll yun kami. Ngayon kami buri mamahal. Mm. Ah, Kuha ka pa. Ano sabi yung pag-isa mo ang kakot yan na. makakalulong siya bang? Kumaka pa. In fairness, makaputis, mabigat sa tiyan. Ne, Masarap siya. iba kasi yung noodles niya. Sa noodles natin. Nag-rice ka pa kasi. Manyaman yung ulam nasi. Sumutang siya. Ubos. Sarap.
Ay mga foodies, naubos po namin at gusto ko pong shoutout si Ma'am Anel Sampang from Rizal. Ayan. Nagkita kami sa Glee Mart sa Guagua. Hello po sa iyo, Hello po, nanonood ma'am. daw siya. Hello po, Hello ma'am. po. Kaya mga putibis, agi sa amin naman paman mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi at mga